Kumusta kayo guys? Magandang hapon. Andito ako guys, maglinis ako ng gulay. Hindi ko alam ang gulay na to, anong gulay to. Sabi ng biyanan ko, meron ba daw to sa Pinas? Sabi ko, meron, parang nakikita ko ito, pero hindi ito kinakain ng mga tao kako. Yung ganito siya guys, oh. Yan siya. Yan siya. Yan. Hindi ko alam kung anong gulay ito. Anong pangalan nila dito? Hindi ko alam. Yan, nalinis ko na yan. Konti pa lang. Hindi ko alam kung ano ito. Lilinisin ko ito. Kasi gugulayan yata ito bukas. Nakakain na ako one time dito din nung pagdating namin. Ano to siya, parang medyo mapait konti. Sabi nga, anong biyanan ko ay maganda daw to sa diabetes. Kasi may diabetes ako ba. Pumayat na nga ako sa diabetes ko eh. Hindi ko alam. Hirap no. Sana naman wag mo na akong kunin ng Panginoon guys. Kasi maliit pa yung anak ko. Kailangan pa niya ng aking pag-aaruga. Yun lang ang tangi kong hiling lagi araw-araw. Tuwing gigising ako sa umaga, yun lang hiling ko lagi. Yung dasal ko. Na wag niya akong pabayaan. Sabi ko, Allah, wag mo akong pabayaan. Kasi yung anak ko maliit pa. Siyempre, kailangan pa niya ng aking pag-aaruga. Alaga. Tsaka wala dito ang tatay niya. Nasa Saudi pa ang tatay niya. Kaya, sana huwag akong pabayaan ng Allah. Bigyan niya ako ng lakas na pangangatawan at matalas na paningin. Kasi malabo-labo na rin ang paningin ko guys. Nagsalamin na nga oh. Kaya sana dugtungan pa ni Allah ang aking buhay na magampanan ko ang lahat ng dapat kong gampanan para sa anak ko. Yan ang tangi kong hiling lagi kay Allah na habaan pa niya ang aking buhay kasi gusto ko pang makita ang magiging apo ko sa anak ko. Maliit pa anak ko guys, mag 7 years old pa lang siya this coming May 25. Kaya sana huwag akong pabayaan ng Allah. Yun ang tanging hiling ko guys. Pero minsan hindi ko alam kung ano yung kalagayan ko kasi minsan pakiramdam ko para akong babagsak, para akong himatayin, lalo na pag inatake ako ng gutom kasi yung sikmura ko guys. Yung talagang sikmura ko ang problema ko kasi nga meron na akong ng gallbladder stone. Hindi pa ako nakapagpa-check uli kasi wala pang pera. Sana maging okay. Kasi kawawa naman yung anak ko. Lahat naman tayo mapupunta sa ganyan, pero wag muna sa ngayon kasi maliit pang anak ko eh. Pumayat na nga ako, naglaylay na nga yung ano ko. Kasi dati mataba talaga ako as in. Ngayon mapayat na ako. Ay, hirap ng buhay mo pag may sakit ka. May gallbladder stone at saka mayroong fatty liver. Minsan tumataas ang high blood pressure. Kaya ang hirap. Ang hirap ang ganitong sitwasyon. Lagay ko tong camera doon guys sa harap. Kasi maglinis ako ng guys. Ang hirap na hindi siya malipat sa likod eh. Pag naka-video na.
I-end ko na tong video na to, guys. Okay? Bye-bye. Please like and subscribe na lang mga guys. Dagdag subscribes.